Celeste Rabimbi Cortesi, Philippines! Si Sylvia Celeste Rabimbi Cortesi, ipinanganak noong Disyembre 15, 1997, ay isang Filipino-Italian na model at title holder ng beauty pageant na kinoronahang Miss Universe Philippines 2022. Si Cortesi ay isinilang noong Disyembre 15, 1997 sa Pasay, Metro Manila, sa Pilipinas sa isang Filipina-Bicolanang ina na ipinanganak sa Camarines Sur, at sa isang Italianong ama na ipinanganak sa Venezuela. Nagtrabaho siya bilang isang modelo sa Italia bago bumalik sa Pilipinas. Kinatawan niya ang Pilipinas sa unang pagkakataon bilang kandidato ng Miss Earth Philippines 2018 na nagpakilala sa Filipino community ng Rome, Italy. She's a 25-year-old model with an interest in real estate, but nothing is more important to her than the work she does